area para makatan. Wala ginadagaan na ng nato ang US wala na dagahan na ako yung gira. Ano man? Bisa gansa na lang. Kub sila sa ilang bulkan kasi diya po na sila magsilbi. Isa pag matago na sila sa ilang bulkan kasi hindi na sila magsilbi. Ang ilang bulkan po na tago. Hingi kog na lang na ilang mga nuclear sa US. Hindi na siya magsilbi ako yung magira. Girahon, hindi na nahatan nila. Hindi na sila kaligtas. Mas apaka na ni magirahan. 40 pildi na nila wala. Malooy man kanila. Dugbog mo ka ng US. Lopig mo na sa Amerikano da si babaw. Amerikano da si babaw, lopig gani ka. Lambos mo ka na sa tanan nila. Lagi kuha ang imong treasure gikuha. Gani ka kabuntog na nila. Magpaubos pa ko ron, magpaubos. Sa buntog asan ang nadya? Ano tong kalaban Damay na taga Amerikano. Pati Pilipinas, garawa ng Pilipinas. Tuloy ng gira ng Pilipinas. Pungot ng Pilipinas. Pungot ng Pilipinas. Giraho na Pilipinas. Ano? Girahon po. Apil ang nyo Pilipinas. Kay kalyado. Girahon na ito. Isa may mga aliado dito sa Pilipinas yung girahan ng hotel. Girahon na ng Pilipinas kay pungot ng Pilipinas. Pungot mo ka? Pungot kung anong sundaw sa Pilipinas. Sungot mo ka? Ha? Sungot mo ka? Pungot lagi ng mga sundaw sa Pilipinas. Kay? Ba't yung mga pulis? Ano man? Pungot lagi nila. Pungot man. Pabibiyura, kawayayo. Ano pabibyo man? Ha? Puro na pabibyo. Ano makaingan mo kag pabibyo? Grabe no. Musulti po mga generals army. Puro na pabibyo. Kailangan wala nang anong yung nagbutan ba? Kailangan wala nang rebuilde. Pabibyo ra. Pero tagana kunog na rin din rebuilde. Kuha po silang tauhan ng army po nga. Ilara po itong tauhan nga. Pasurrender. Surrender na sila. Videohan po nila. Naka-ebidensya. Videohan po nila general sa army na ito na, ni-surrender na galing bundok. Galing bundok. Sagikan po ito sa Manila. Ilang pangatos bundok. Tagaan po nila mga tutyo nga armas. Mga karaan, paltik. Surrender ng rebuilde. Salamat kababayan. Naka-ebidensya. Magbuhat-buhat na sila. Para? Magbuhat-buhat na kay propaganda. Arong yung nagsikat. Sikat na. Lupid na rebuilde. Rebuilde siguro po ka? Ha? Rebuilde ka de? Rebuilde. Hindi kung dapat sa gobyerno. Sa rebuilde ko. Dakpan ka. Dugan saan? Dapat kan. Mga na dahil general sa army nga. Dong. Dakpan ka rin eh. Ito. Videohan na ba na? Hadli kong tagdakpon. Hadli kong tagdakpon. Kumahadli kong dakpon. Nah, dakpan ka. Naka-video na ba ka? Ay, sir. Bisan pag-video. Sama. Naka-video ka. Kumpensa ka. Dakpan ka rin eh. Marcos. Kumahadlo ka ng Marcos. Dakpan ka rin eh. Sila kumahadlo ka ng mga army. Ng Air Force. Kumahadlo ka ng Marine. Hindi ka madlot. Ay, si Pasinguan, oy. Bisan pag kinakusgan kang Marine, kay lupig yung ka na. Ano naman? Kay ako plywood. Plywood. Tignan. Dako bakos Marine, wala sila dagana ng gira. Magira sila na. Marine na sila. Pila pa mo kamilyon nga Marine.
May daganan na ako resa. Ano man? Plywood ko. Ay, galit naman. Galit. Lagi na daganan. Di ko mo sympathizer sa gobyerno. Grabe naman ng kamot sa gobyerno. Gaya mga nanong kontrahon. Kontrahon doon na ng gobyerno kay kalabanan ng gobyerno pag puro na pagbibyo ng gobyerno. Mabutan mga ng gobyerno. Ang gyapon na nila nakatabang. Ano, nakatabang na nahawa man. Sabi, ano mga tabang eh. Di, gobyerno ka na. May pasundaya ko tabang sa mga tao. Ano katabang eh deh? Di ko na ang gobyerno. Tabangan bitaw ka, di pagka. Puro na purma. Tabangan bitaw ka, hindi mo pagka mo dawat og tabang. Hindi, po ko mo dapat tabang. Tagaan bitaw ka mga dilata, mga bugas, das pagbagyo, di mo dawatan. Eh, di ka kabalo maglusad. Girahon lagi na ng kon. Sa, Girahon lagi na ng gobyerno. saan mo pagira? Apil ng US, girahon ako. US o bang Philippine government, girahon na nag-apil. Kay, Makapungot lang na, puro na lang pabibyo. Napa US, pura pabibyo. hindi. Napo ilang, pag hinambong ng ilang mga fighter jet, plastic. Plastic. Plastic naman ang mga fighter jet sa US. Lata raw na ipangbuhat nila. Rinduin nga na po na nila kalong nag-alloy ko no mga gaan ko no. Tutyong nga po no. Napailang mga armas. Hingik ko na nila. Ibalik na nila hingik ko. Manghadlok sila. Ayaw purma-purma ka na nasa lida. Nana pa ko no, sniper ko no siya ang American sniper. Nana po. Hindi. Pailang ko night vision goggle ko no. Post pa sila nga. Sila ko na nakakuan ko nung Saddam Hussein. Nakakuha ko nung ako na kuan SEAL team. Nibi ang sa to SEAL team ko no. Nibisil. Aram ko na ha? Nibisil. Ang SEAL team ko na may nakakuha ko ng atong kuan. Kasama asa to? Sama. Sama Bin Laden. Ano man? Wala gina sila daganan. Kay, Giraho na sila na. saan mo naman pagira po? Kay armas. Wow, ang magsaba-saba ko kung sayang panggirahay. Sekreto na po na magiraho na sila na. Wala sila daganan. Bisan pag maabot na silang sa tapukon pang sundaos US ug ang UN. Pakapin pa ng NATO. Garahon gyapon na sila nalagi na. Hindi ka surrender. Ha? Hindi ka surrender. Besan pa lagi pila na ganit na sila. US. Pila ka milyon ang sundaos US. Na maghugpong na sila. Mukampi pa din sila laing sundao kanang UN. Ingan sila o UN. Oh, nadagan na sila. Apa jay NATO. Ilahon gyapon na. Dagan na nila. Gimo ha? Giraw lagi na na. Ano sa may mga sundalo? Sa Pilipinas, yung Pilipinas, mo adto bisan pag nay mo campus Pilipinas nila. Girahon gyapon na na. Ano sa may mga sundalo niyo? Hindi kumagsabot ka. Basta kay girahon sila na. Hindi ka magsaba. Para may nakadang. Ay, sikreto gunang giniraha yang ang saba ko gun sa puyang gamit. Aba, siyempre high-tech pud ang gamit. Kung mga saba, kay gira gani. Lag na sila nuclear. Kumadlok. Madla ka na ng nuclear eh. Ano sa mga mga Dili ko magsabal. sama ka nga. Basta kay girahon sila na. asa mga nasakop nga panday. Ha? Ano sa mga
gobernoha ka na sakop dai. Kundra ka nang Unsa may mong nakoy mo to. unsa may mong armed forces nimo? Nalakoy mo to. Unsa may moto nimo? Walay hari og nasod akong yukbuan. Hmm. Matinud-anon nang sa kagaling kong sarili. Sarili. Animal. Tayo. Ah, lagi na hila na. Sarili. Walay hari og nasod akong yukbuan. Hmm. Matinud-anon lang ako sa kagaling kong katawan. Di ko manundog nila pula to. Hmm. Sarili. Sarili. nga. Tayo. Sabi